Water spout. Ito ang unang-una nangihila pababa. Now hiring bagger at this college level high school graduates. Thank you so much. Wow! Sa Diwata Parisan. Pwede ba pa-shoutout sa akin? Sa pesta kita sinabihan na kumuha ka ng nanay mo. Musi mga kalsa, maglaro tayo ngayon ng Suloto Soko dahil kulang pa sa kasukutan yung dinaanan natin huling video. Ipapagpatuloy pa natin ngayon, di ba? Gusto kong naikitarapan tayo eh. Natin agad simulan. Lagyan mo na ako ng score dyan, Suloto Soko. Sa mga nagtatanong ko ano yung sukot, yun ay cringe. Natagaling yung princess. Parang may mga Vietnam flashbacks sa pangalan ng princess ha. Passion ako ni Paolo. Ang ganda nga ng vlog ni Jumil. I-pangit ka kasi. Kaya ba sila binabash? Angry face, angry face, angry face. Kaya puro tayo supsok. Baka kakasupsok mo. O mo kalimutan bigyan ng sing-sing din yan ha. Para naalala ko dito sa Disney, yung dalawang aso ba yun na nagsisipsipan ng spaghetti. Sukot kasi wala akong kasupsupan ngayon. So yan ang literal overthink. Kaya dalawa kausap mo. Sa ibang babae gaya naman talaga parang 3 kausap mo, parang 5 minsan sa isang araw eh. Ito parang representasyon lang to ng isang utak ng babae. Grabe yung katandaan na naramdaman ko. Nakita ko to eh. Third wheel na to. Itong third neck. Sa iba kasi talaga may kabit pero hindi ganitong klase. Para pagtapos kami pagdadaan doon sa isa naman pagod naman. Kahalikan mo naman. Diba? Yan yung side chick niya. Sulot. I said let him go! Well, ito yung commercial natin, overthink, malala, tas reversible siya. Pero syempre, wala nung mismong print. Walang print, ha? Mali mo, ayaw mo mag-overthink muna nung araw na yun. Di yun mo. So, pipin ko sa comment, puntahan nyo na, like nyo na yung page at paki-review. Maraming salamat. Hindi ko kasi iniisip na pagkakitaan kayo. Pero kung pwede nyo naman ako supportahan, di ba? Pahinga muna ating Shopee. Diretso po muna tayo sa ating page, ha? Maraming salamat sa mga sumusuporta. Somebody gonna match my freak. Oh! Isha boneless is dang may tinik. Hey! Putok, kiling my kick. Hey! Inom gamot, baka ikay maging sick. Lugar sa Sampaloc, balik-balik. Nag-enroll sa M-Top, matinik. Adventures ni Morty. Nanonood ka pala niyan, ha? Keefy, in other words, Piggy. Lagi nakaluhod, Katolik. Hey! Sulot dahil sa bars. Galing kay Jack Angelo. Matigasan kayo dyan. Ay, kala ko nakabaliktad. Sige. Mas matigas pa din sa armor ng kotse niya. Yung kokote niyang nasa e-bike. Armored car ka lang, e-bike ako. Dadaan lang naman ako, hindi ba ako pagbigyan? Bali nga naman yung armored truck kasi e-bike ang hari ng kalsada. Hindi ambulansya. Ako na tuloy ako ng bias sa mga naka-e-bike. Pagpili ko pa naka-e-bike, tanga agad. Kasalanan to ng mga ganito eh. Sukot, mga chismosa kada away. Galit kayo? Tama na. Galit kayo? Dito pala galing! General, tama na, General. Huwag mo nang paanihin. Generals naman eh. Dahil ko ito narinig dun sa mga, alam mo yung mga TikTok o mga video na kaya natutulog kasi bigyan nag-awa yung tinutulugan mo lugar. Ito pala yung original. Sulot dahil may napulot akong walang aral doon. Kaya kay Mike Benz. Sa saranggola to. Sige, alagwa pa. Alagwa, dagdag pa. Taso, tumotore Sige, alagwa mo pa. Tumotore. Butan lupit Alagwa lang. Haba tumotore Tangina na ubos. Hindi! Hayop ka! Kupal ka! Wawa naman, ubos ang tali. Ito lang siguro yung pagkakataon na papayag ako, hilahin mo pababa ang kapwa mo. Uy, wow! Ay, buta nakita nila! Dito sa bahay, saranggola mo, boy, tubusin mo na lang. Ito nga ba? Ano yung saranggola to? Sana mas mahaba yung tali niya sa mga nagpapalipad niya, di ba? Pag nasa Pilipinas ka kasi, hanggang saan na maaabot na lipad natin bago tayo matakin pababa. Sulot dahil nahanap din naman niya sa saranggola niya. Yung tawa pala ni Kuya kanina, demonyo. Okay, galing kay Sir Sacho. Coins.mp4. Ayo, may kindi ka mo te. Dos nga kindi. Wala ka lang coins na. Ara. Isang batoy ng bare sa mukha leche. Sukot. Gusto kasi mga nang kukupal kayo.
Nakita ko na agad. Hindi! Hinihila niya pababa! Grabe nung hukay yan. Hakot na hakot. Sulot, dalapatawa mo ako. Ano love language mo? Ano love language mo? Ilocano. Love language? Di Ilocano. Kasi ano eh. Kinikilig ako pag sinasabi May ka ba? sa akin, babe, mulmula man tabutom. Kasjay. Mulmul? Ay, momol? Sasabihin pa sa akin, babe, iyatan na, kasjay. Kasi pag ganun sinabi nila yun, automatic tuwing gabi magkakanto. Magkakantonan tulad nung kanina. Oh, ito Liter Connects. Tulad sa kanina. Sunod. Galing kay Dan Capuchon. New lady driver. Bobo pa. Huwag niyo po ako. Alam ko yun. Saan galing yun eh? Kasi what if tama nga naman. mag-cry na lang ako? Iyak ka na lang talaga. Don't cry. It's okay. Going na. Ting, ning, ning, ning. Sunod. Sulot. Dali kay Lugin. Thank you so much. Woo! Wag! Aray. May buntis na ang sahig at malinis na yung mga janitor. Okay, sige, uwi na kami. Salamat ha. Stop. Tama na, stop. Sample pa lang na siya, ha? Sample pa lang na. Relax lang lahat. Lagi nang nakabuhi, bitaw sa tori. Lakas makasayo na itlog, kala mo pintor. Sulat. Lods edit. Hindi po edited yung sayaw ko. Hey! Bakit hindi edit Hindi yan? ako nag-edit sa sayaw sa YouTube pa pwede. Lord. Tama nga naman. Nakakapagod mag-edit ha. Yung editor ko sobrang sipag yan. Tama. Pagagandahin pa niya. So, ilalagyan pa niya ng sound set tsaka ng effects. Si Mr. Editor na lang ang magtsatsaga para sa'yo. Saling kay Cheska. Pag nanalo ka, bibili natin. Pag natalo ka, hindi natin bibili. Bakit lugi? Bibili. Dapat ikaw bumili sa akin. Ikaw bibili sa akin pag natalo ka ta. 1, 2, 3. Oh? Hoy, ang dahil na dudugas. 1. Isa pa. Sa... sarap tawa. Okay, 1, 2. Ba't ang dahil nagde-delay? 1, 2. Dugas. Kabadugas. Sumuntaan sa ngiti. Ala. Ay, sandali. 2, 2. Hindi pa, grabe ka. Wow. Balik ka na doon. Sige na, uwi na. Okay na, masaya na. Nalamigan ka naman na sa SM, di ba? Okay na, uwi na tayo. Sukot, mag-3 oras ka na sa palengke. Nasa'yo ang palaya. Dito na nga lang ako kumukuha eh. Number minimum na sabihin na special ako. Dahil di ako pinapansin na magulang ko. Lagi nilang panlalait. Lagi nilang nakikita yung mali ko. Siguro yung naman ko yung anak na mayroong ambag sa bahay, di ba? Kahit pa paano. Sulot, painit pa na hotdog. After Effects ba yan? Bumbunan ko. Sunog na yung bumbunan ko dyan. Sulot, bigla ko After Effects to. Sino nakapagsabi na edit niyan? Tayo na magsama-sama. Sa Diwata Parisan. Sarap na hinahanap ito mo matitikman. Una parang hindi ako magugulat pag si Diwata tumakbo bilang kagawad ng kung ano. Kinagawa na siya ng mga jingle. Lapatanis at hanggang hulo, Diwata lang sa kalam. Diwata na tayo. Mahirap man sabihin, di ba? May kanya-kanya naman tayong kailangan simulan sa ating larangan ng musika. Baka ito yung kanilang kailangan matapakan, ang parisan, para mahimasmasan at matablan ang kanilang mga karapatan, magatasan ang kawatan, ang Diwata. Kaya Aga featuring Sisak. Ganda ng name. Sulot! Idol Diwata. Pwede ba pa-shoutout sa akin? Kaya ba? Negros Oriental. Shoutout. Aray! Yabang kaya ata Miss Diwata, oh. Yabang ka na pala Diwata eh. Baka di ka naman kasi narinig, baka may iniisip na malalim, di ba? Hirap sa atin eh, gagano lang agad, kala mo, ready na palagi. Ako, naiintindihan ko naman yan. Bisa gano'n naman talaga, baka sabaw. Kasi tumingin pa rin si Diwata pero wala siya sinabi. Para NPC lang. Diwata, pa-shoutout naman. Sukot. Sakit to eh. Hirap talaga, nakahatak talaga pababa ang Pilipinas. Hatakin natin pababa si Diwata. Masyado na siyang mataas eh. Pag ako hindi umaangat, dapat lahat babatakin pababa. Tulad doon sa Ranggola, napakagandang metapora na ibig sabihin pa, ikaw umaangat, kailangan kang batakin para hindi ko lumipad papunta sa araw, which is yung mga bashers. Pucha, grabe namang sining to. Pag yumaman ka talagang, hindi pa nga mayaman ha, pagtatangkap pa lang na yumaman, ang dami talagang hila sa pababa. Which is, yun talaga ang kultura natin talaga. Hindi ko naman nila lahat pero kadalasan ganyan.
Diskarte o diploma o diwata, hindi pa rin tapos. Pero na-excite ako anong gusto niyang gawin susunod, diba? Ano ba ang tunay na yaman? Kaya may 1 million ka na ba? 5 million, 10 million, 500,000, 100K. Diba? Ang yaman ay subjective. Kung kaya mo pakainin ng mga magulang mo, kaya mo pakainin ng pamilya mo, mga minamahal mo sa buhay, hindi mo masyado iniisip kung paano mo gagastusin yung kinabukasan mo, siguro yaman na yung sa iba. Pero kung gusto mo lagpasan pa, walang masama yumaman. Diba? Lahat naman tayo gusto ditong kumita. Lahat tayo dito nagpupursige, nag-grind, at dapat magpahinga din paminsan-minsan para maabot ang ating mga pangarap. Marami kasi mga tao at naging ganun din ako na pag nakikita ko yung mga tao sa Instagram nagpo-post sa mga kailan na pinupuntahan, lalo na noon nung talagang kasagsagan ko na halos araw-araw ko nag-upload sa YouTube, ako lahat nag-edit. Nagiging pesimista ako na, puro naman ganyan, pagit na ba? Puro ganyan, wala naman yung pambili, ganyan. Diba? Dami natin ina-assume kasi gusto natin maipakita. Binibigyan ko ng parang ehemplo yung mga basher, ba't sila nang babasha? Kasi hindi nila makita ang sarili nila. Hindi nila makita ang sarili nila kung ano sila, hindi kasi nila maabot yung naabot nung pinapanood nila. Karamihan naman, hindi ko nasasabi lang. Minsan naman, valid naman ang kritisismo na kuha ng mga influencers. Kahit ako, kasama ako dyan. Di naman ako Diyos sa mga yan. Isa lang ako sa karamihan ng mga yan. Na yung mga kritisismo na kukuha namin ay valid naman minsan. Minsan titignan talaga natin yung gitnang palapag na kung meron talagang kahulugan yung sinasabi sa atin. Kasi hindi naman porket pinagsabihan ka, bash na agad. Diba? Ang tunay na nagmamahal sa'yo, ibig sabihin, kung kaya ka nilang sabihin ng kung ano talaga yung nangyayari. Ika nga, real talk. Kung gusto mo lahat na sinasabi sa'yo ay, ang galing mo naman, idol, paulit-ulit. Kahit meron ka na maling ginagawa, nagpapalakpakan pa din sila. Hindi mo alam, mali na pala yung ginagawa mo o sumusobra ka na siguro. Marami namang factors. Siguro kung ikaw ay sumisikat o nagsisimula ka pala influencer o nagkakaroon ka ng mga bashers, basahin mo maigi. Maging self-aware ka. Huwag ka masyadong maigo, huwag masyadong isipin na bilib ka sarili mo. Kailangan mo pa rin naman ng confidence. Ito, looking for bagong asawa. My husband doesn't want me to work. Ayaw ng husband ko magtrabaho ako. Nanawa na lang ako kakasabi na gusto ko na magtrabaho pero ayaw niya kasi siya na daw bahala sa lahat. Ang isipin ko na lang daw ay anak namin ay ang bahay. But I feel hurt earlier while binibihisan ko ang anak ko. Bigla siyang lumapit and he said these words to our son na, anak, mag-aral ka mabuti para hindi ka magaya sa mama mo. Nagpantingan tayo ako sa mga sinarinig ko. Sobrang sakit. Sabi ko, diba ilang beses na kita sinabihan na kumuha ka ng nanay mo para makapagtrabaho na ako pero ayaw mo. Ayaw na nahimik lang siya. Sabay change topic. Sobrang nakakasal. Yung luha ko lalabas na pero pinigilan ko lang kasi patay mali siya agad siya. Binalawala ko muna ang sarili ko para pagsilbihan ng pamilya namin. Tapos gaganito lang pagtangkap ko sa kanya. Hayop ka pala, degree holder ako tapos siya high school graduate lang. Pero wala masama kung high school graduate ka, ano man tinapos mo. Basta siguraduhin mo lang na marangal ang trabaho mo. Pero lagi niya binamalit porket siya ang kumikita ng pera. Siya rin naman namimilit na sa bahay lang ako. Hay, ang sarap. Iwan na ganitong klaseng looking for new asawa. PM lang. Di ba merong group yung yung mga foreigners looking for hot Filipinas in your area. So all the women na makakabasa ito, please don't be like me. Have your own money para din yung maranasan ito nangyayari sa akin. Tama yan. Siyempre, unahin ko na, disclaimer, iba-iba naman ang chemistry ng iba't ibang mga couple. Merong gumagana talaga na isa, malaki ang kinikita dun sa isa. Pero mas malaki siguro yung ramdam mo pag yung isa kumikita ng malaki o kumikita talaga, yung isa naman, walang kinikita. Ang masakit dito, hindi yung kagustuhan ni asawa, girl. Ginusto yun ni guy. So, di ba, parang ego na lang yan pag ganyan. Ibig sabihin, insecure ka. Na alam mo kasi, dahil high school graduate ka at may degree holder yung asawa mo, alam mo, pag pinusigin niya yung degree niya, mas malalagpasan ang kita mo. At pag nilagpasan ang kita mo, siguro, meron kang insecurity sa katawan mo, oo, insecurity sa mga kamag-anakan mo. Na, ay, grabe yung asawa mo. Ganito, ganyan na. Ikaw ganito. Di ba? Bisa nakukuha dati sa ating mga paligid yung ating mga insecurities. Pinagdaanan ko rin naman yan, naiintindihan ko yan. Pero dito, mali talaga dito si asawa. Lalo na, pag pinagsabihan mo pa anak, kahit pa biro yan. Di ba? Maling joke yan. Kasi yung babae, merong pinag-aralan. Meron siyang pinaghirapan. Kung ako sa'yo, either palitan mo yung asawa mo o palitan mo yung ruta mo sa buhay. Maghanap ka ng helper, maghanap ka ng maid na mag-aalaga sa anak mo. Yun, kung gusto mo. Kasi iba pa rin naman ng hawak ng ina. Ito, nakita mo ang hawak ng tatay. Ano na siya, nasisikipan na siya doon sa kanyang circumstance sa buhay. Nakakasar nga yung ganyan. Pili ko pag ginawa sa akin yan. Kaya ako house husband. Kasi syempre, may kita mo karamihan. Lalo na yung mga galing kay Bugoy na koy-koy. Kanilang makis mo na gusto ko ganito lang ang aking gagawin. Pag sa asawa ko, siya lang gagawa ng pambahay. Kasi ako dito ko para kunin yung mission
ipon ko, para kumita ako. Wala namang masama dun eh. Pero pag sinasabi kasi natin na ito dapat sa lahat, dun nagkakaroon ng problema. Lahat tayo may kanya-kanyang trip, lahat tayo may kanya-kanyang ruta sa buhay, lahat tayo mayroong oras para malapagan itong ruta natin sa buhay. Hindi natin kailangan i-pressure dahil sa nakikita natin sa social media. Noong nagsisimula ako mag-YouTube, tinigil ko ang Instagram, hindi ko tinitignan. Kasi either na iinis ako sa mga nakikita ko kasi sila nakakapunta sa mga gitulugan, nakakabili ng mga gitong bagay, o naiinggit lang ako sa kanila na hindi nila kasalanan. Hindi nila kasalanan, naiinis ako. Naiinis ako kasi hindi ko pa mapuntahan yun. At ngayon naiintindihan ko na, nung natapos na ako doon, mas nakakaluwag na ako, inggit lang pala ako. Insecure lang ako sa sarili ko. At ayun, dito mo makikita yung nangyari dun kay Guy. At para dun sa asawa, tingin ka lang sa Shopee, alam ko may sale ngayon ng bayag. Bili ka, kailangan mo yan at hayaan mo kung anong gusto ng asawa mo. Kasi gusto naman ng asawa niya noon eh. Isang side lang to ng isang post sa Reddit. Sukot, hinila ba pababa yung bayag ng asawa niya? Ay, nahila pa. Bad trip. Game, masira yung yero mo dyan. Sira na ay, naku po. Sira na yung yero. Sira pa yung ulo mo dyan. Sige ka. Ingat tayo ha. Maging ano ka dyan sa sahig dyan. Maging dagdag ka sa semento. Sulat. Gory. Ay, sa akin di pa umabot. Naku po. Pinasat. Dinribol. Binigay. Mapagbigay. Babay. Ay, gago po. Kala ko di ko napansin. Meron nga pala mas malaki pa sa kanya. Para ano yan eh. Yan yung cycle of life. Kinain ng insekto yung damo. Yung ibon kinain yung insekto. Tapos yung pusa kinain yung ibon. Tapos yung buhaya kinain yung kaba ng bayan. Sulat. Pero lagi mo akong tinitira. Araw-araw. Pero lagi mo akong tinitira. Sarap naman. Sana all. Sana all may kantunan. Sulat. Galing kay attorney. Binarel sabay technical. Hey. Oh! Ay, naku, tanting. Patay ka dong. Yan. Yari ka. Kasi bala yun eh. Siyempre, ba't ka kasi nagdadala ng baril sa basketball? Delikado yan. Concealed weapon kasi yan. Boring yan, pag walang ganun. Kasi sapangan na lahat para hindi boring. Ganito kasi yan, hindi naman sa agad-agad ngayon yan. Pero yung di ba, habang ginagawa mo siya, maaalala yan eh. Kahit ngayon pagbubulong mo eh, bawal din naman yun eh. Kung nabobore sila sa basketball yun, ibig sabihin, hindi masarap, hindi maganda yung laro nyo. Hindi dahil walang nagyayabangan. Siguro kung liga to, di magano na lang kayo, yung di maglarong kali kayo. Pero liga to eh, may sinusunod pa rin naman tayo mga patakaran. Hilahin natin pababa yung kayabangan. Sukot, tatawa na yata lang pag may nag-send ng payment sa akin. Bakit ba kasi ganito abbreviation ng name ko sa Gcash? Ako ba, kasi mamamatay na ako sa mga sukot eh. Baka naman. Pero lagi mo akong tinitira. Araw-araw. Pasok na pasok ang Gcash mo. Sulot. Nagalit chikiting. Nakakatawin si mama. Nako, pinak si manay. Patay. Palitan nyo na nanay nyo, ha? Ang prank to. Puta mo. Mama! Ano? Ano yun? Ano yun? Kulit mo ha. Natutulog ako dito. Tapos, ayaw magising eh. Gago. Ayan, prank pa. Kanina pa namin ginigising ni Gemma. Galing mo ha. Ayan eh, hinila talaga yung buhok mo. Tsaka sana kasabay yung utak mo nung nabatak. So, nangyari doon, sinabunutan niya talaga yung anak niya. Medyo deserve. Kaya mahina na na ankle breaker na siya nung basketball kanina. Magkakaroon pa kayo ng gastusin dyan sa bahay. Magaling. Sukot. Now hiring bagger. At least college level high school graduates with equivalent work experience in the retail industry are welcome to apply. At least 6 months experience in the retail industry and handle the same position. Packaging, people and service oriented, has passion for excellence in providing exceptional customer experience, interpersonal communication, multitasking, and flexible, and able to perform under pressure. Pucha, para pala ako submarine eh. At yung malungkot dito eh, bagger, simula ka pala. Pero kailangan ko ng 6 months experience. So maghahanap pa ako na isang kumpanya na matagal na munang naging bagger. Paano mo kakailanganin? Pucha, daig pa nito yung mga tumatakbong presidente, mga tumatakbong barangay official sa atin. May college level pa. Di ba high school lang ang kailangan mo? Ang hirap naman yan. Kasi wala namang masama, taasan yung standard natin. Pero tingnan naman natin yung karamihan. Tingnan natin yung educational climate
climate dito sa Pilipinas. Kasi pinakita ako sa ibang bansa na hindi naman kailangan yan. Baggers are responsible for packaging, pack sheet. Ayun, a job as a bagger does not require a special degree or specific skills. You can apply for this job without a background in retail or in prior work experience. However, the hiring manager will be interested in your ability to show up consistently, your physical ability to complete the job, and your customer service skills. So kita mo, di nga kailangan ng nagtapos ng pag-aaral eh, di ba? Baka bigyan naman natin ng chance yung mga taong hindi kaya, di ba? Education ay hindi dapat pribilehiyo. Kaya dapat lahat mayroong right to education. Kasi paano naman yung ganyan? Pucha, bagger, kailangan ko pa ng 6 months. Hindi naman parang pangarap ko maging bagger, di ba? Parang hindi sa minamalit ko yung mga naging bagger. Pero I'm sure meron pa kayong gustong gawin. Pwede mo tong gawing stepping stone para maintindihan yung corporate life na hindi ka pwede maging kupal na ginagawa mo, kakatype mo ng kakakupal mo sa internet. Di ba? Meron tayong sinusunod dyan. Kaya nakakasal lang yung mga ganitong kumpanya. Kasi may nakita akong comment dito, sabi niya, bakit kailangan mo naman talaga ng mga tao sa ibaba? Para para maging mga ganito Hindi ka magkakaroon ng structure kung walang mag-hold sa ilalim. Oo, pero dapat open. Di pwedeng pagpasok mo dyan, doon lang sila habang buhay. May mga taong gusto umangat dyan, di ba? So, medyo masakit lang. Ano yung experience ng pagbabag? At paano ko ma-explain sa'yo gaano kagaling magbag? Kaya ba mag-ikot ng bag ng nakapikit? O nang hindi huminga? O ng isang kamay? Flex ko lang pala to. Pucha, ang ganda. Pak! May hieroglyphics and loads. Walang mas mababang trabaho basta marangal yung trabahong ginagawa mo. Yun lang ang importante dyan. Nonchalant lang ako pero payak na ako sa trip mo. Gusto ko na tumalon. Magpapanggap sana ako sinaniban para makaganti kaso baka ikaw matay namin dalawa. Ito yung mga kaskasero. Buo ka, papuntang langit na yan. Marami sa Novaliches, no? Balubago? Yan ang biyaheng langit, tawag namin. Sundo! Dahil mo kailangan na sunduin dyan. Ano gagawin mo kapag ganito kapitbahay mo? 2024, February 20. Anong gagawin ko dyan? Nung kapitbahay ito. Okay, mga kapitbahay, masarap hilahin pababa. Lalo na pagkupal yan. Ha? Bakit? Baka naman kupal ka din? Yung gagawa ka muna ng kasalanan bago magsimba. Ay, magaling. Ano? Baka nakaharang sa daan? Hindi niya alam na mayroong CCTV. Ang Diyos ang ating CCTV sa lahat. Yan, tama. Tinignan pa. Sigurado ba nabasag ko? Yan ang gusto ko. Pag nakakaangat kasi ito yung mga plantito na nakakaangat tapos ingit siya kasi wala siyang halaman. Dito katanda kaya pa ng likod niya gumanito para lang maka-epal ng kapwa no? Sign of the cross pa. Amen. Hindi ka pinapatawad tan Diyos. Hayop ka. Kaya namumuti yung buhok mo na nakatupag mo mang kupal Bakit kaya? Baka hindi niya side. Kaya binlur ko muna si Nari. Hindi natin alam yung context pero alam mo, napaka-petty naman nun. Sukot dahil nagtakan lang kayo pababa. So yun guys, yung pangarap nating motor, bakod lang nila. Pati iba yan. Pangarap nating motor, bakod lang nila yan yung lahat ng mga motor na nagpark sa harap nila ng walang permiso. Yan, ginagawang ehemplo. Kukunin namin yan. Ito ang unang-una nangihila pababa. Kamag-anakan. Mag-ano daw ang mag-asawa. So mag-asawa, magbayaw. So kapatid ng tigi-isa nila itong isa't isa. Okay? So mag-ano tong dalawang to? Kung kapatid nila to sa magkaibang pamilya, tito sa tadyang? Di ko alam. Mga karepa pips daw. Sabi niya Dongski, kamag-anak tapos. Kamag-anak ko lang, okay na yun. Pareho lang naman silang mababatak pa babae. Okay na yun, yun lang importante. Leche, sukot, pinag-isip mo pa ako. Angry Birds. Sakit to? Pabidyo mo. Nakuha siyang bato. Kaya ba to? Ayan, ay wag Ino mo naman kupal ka talaga. Okay na, game na si yung bata Ay wag. Nangahatak tayo ng bata pa babae Yan, yung kabataan ng pag-asa, wag mo sirain. Ito sukot. Yes to jeep, the face out. Dito hindi kasalanan ng jeep Jacobo po Walang sinungaling dito. At alam ko na hindi ka nagsisinungaling. Sulot, may pack dryer pa nga. Mapapatid pa ata
Tuyo nga yung damit mo. Basa naman yung ngayon mo suot. Engineer. The centripetal force. Galing. Pinaikot-ikot mo din ako. Sayang itong video mo. Sayang yung oras sa video mo. Pero maraming salamat na patawag ako. Sulot. Sabi ko sa'yo, sa kapwa mo lang ang haharang sa'yo. Mas paasimin ka pa. Ay, sukot. Ano to? Mainit kasi sa... Palanig naman patapos naman na ata ang summer Sulot. Ano to? Yan, may splash water my phone. Ay, may nakita ako niyo basta sa my ex. Ay, oo nga naman. Normal lang naman yan. Ingatan mo lang minsan yung pag-splash yung tubig, diba? Kasi baka na-splashan ka nung umiikot. Sukot. O ano? The water spout came rain. Makapirate tayo dyan, leche. Ano nangyari? May malaki kita dyan. Marami nanonood na bata, di ba? Di kailangan matakot ng ipis yan! Ako, ayoko na. Sibat na tayo dyan. Overtake malala pag biglang lumilipad yung ipis Ang ina may bakla daw dito, boy Sino? Saan yung bakla? Turo mo. Turo mo yung puwet. Si Tito Mars. Bakla dito. Ba't sabi nila may bakla dito? Skiri. Tama pa. Sulot. Panguli. Ano to? Labanan ng pagmamahal. Undertaker! Let's go! Sino to? Mga dati niyang kalaban. Idol ko yan Kinagaya ko pa gumaganon pa ako niya binababa ako pa. At gusto pa ng mga ganito. Sino ba nanalo ngayon? Sulot, sukot. Ito, sulot dahil idol ko si Undertaker. Pinututin nyo na to at mamorder na ating merch kasi limited supply lang yan. Paulo na mamaalam.